Hello to all the people of the world. This is Jepoy Basilides. Welcome to my YouTube channel. So narito po tayo ngayon at tayo po ay mag-unbox ng ating pong produkto sa isa pong kilalang online shop dito po sa Abu Dhabi. Ito po ay tinatawag na Xt90 Bluetooth headset. Anyways, istorya lang kung bakit po tayo bumili ng ganito. Bumili po tayo po ng headset dahil po kasi hindi lang po tayo ang nakatira dito po sa room. Dahil po mahilig po tayo manood ng movies, ng kung ano-anong video sa social media. Siyempre, hindi natin maaalis na may maiistorbo sa ating pong kasama sa bahay. Ang pinakamagandang paraan is mag-isip tayo kung ano ang ating pong solusyon. Ang pinaka-best solution ay bumili ng mobile headset para ikaw lamang ang makakarinig kung ano ang iyong panonoorin, di ba? Yun nga ang dapat nating gawin. So dahil dyan, atin na pong simulan ang ating pong gagawing pag-unbox sa isang produktong ating nabili sa isa pong online shop, which is Bluetooth headset. Kinakailangan po natin gumamit ng, siyempre, scissor at isa pong reminder, babala na asawa ni Babalu, car. Kinakailangan po mga bata ay wag po tayong gagamit ng mga matutulis na bagay katulad po ng scissor. Kung gagamit po tayo, dapat ay may gabay ng magulang. Wag po tayong gagamit na wala po ang presence ng ating pong mga magulang or ng ating mga guardians. Tip, yan po yan ha. Dahan-dahan po natin siyang bubuksan kasi po baka po matamaan ng ating pong produkto. Parang lang tayo nagbebenta ng ating pong Bluetooth headset. Guys, ito po ang itsura ng ating pong bubuksan. Ayan po. So, Xt90 Bluetooth headset. Wow! Ganito pala ang itsura niya. Yan. Sa totoo lang, ang in-order po natin sa online shop ay kulay black. At hindi ko po alam kung bakit dineliver po sa atin ay kulay white. Anyways, hindi naman po tayo maarte sa kulay, no? Pwede naman pong kulay black or kulay white. Dahil hindi po tayo maarte sa kulay, ang pinaka-importante ay na-deliver po ng maayos yung ating pong binili sa online shop na yon. Ang sabi nga ni Michael Jackson ay, it doesn't matter if you are white or black. O, diba? Charot. Anyways, guys, ito po siya. Ito po yung pinaka-manual. And yung pinaka-Bluetooth headset. Nakabalot pa po siya sa plastic. And of course, hindi mawawala syempre yung medyo mahirap po siyang buksan ha. Yan. Hindi rin syempre mawawala ang ating pong charger cable. Ang cable po natin ay micro slot na charger. Yan po siya. And then, bubuksan na po natin siya. Alisin po natin siya sa pagkakabalot sa plastic na ito. Wow! Lenovo! So, ito po siya guys. Lenovo. Lenovo ang brand ng ating Bluetooth headset. Okay? So kapag bubuksan po natin para malaman po natin kung left or right yung ating pong piece, kung ito ba ay right piece or left piece, kinakailangan po natin itapat sa sarili natin. Pagka binuksan po natin kung ano yung right side na makukuha natin, so ayun po yung ating pong right side piece. At kung ano naman po yung nasa left side, ayun naman po yung ating pong left piece. Left piece. Yan. Review sa ating pong pakiramdam habang siya nasa tenga. Hindi mo marinig yung inyo pong paligid kapag ito po ay nasa tenga nyo po. Alam nyo kung bakit? Kasi po,
Yan, nadidinig ko na ngayon yung mga nasa paligid ko. Kasi po, meron po siyang rubber. Yung rubber, makakapag-block ng mga unnecessary sounds sa ating pong surroundings. Kaya, yun po siya. Ngayon, wala po ako nadidinig. Ang ganda niya. Yan. So, ang gagawin natin, tingin po tayo sa ating pong manual. Ang manual niya po ay ganito. Yan. As usual, ito po ay made in China, kaya meron po siyang China characters. At siyempre, meron din English. Para hindi naman unfair sa atin na hindi marunong umintindi ng China. Ng Chinese. Diba? So, hindi ko na siya babasahin kasi sobrang liit. Hindi ko mabasa. Ayan. Mababasa niyo po ba? Hindi nyo po talaga siya mababasa dahil sa sobrang liit. So, kinakailangan po natin ng lens, ng magnifying glass para sa akin, para mabasa po yung ating pong manual. Yun po. So, normally, ang mga nakalagay naman sa mga Bluetooth headset ng mga manual ay katulad din po ng iba. Diba? So, yung ating pong charger cable, ito po siya, ganito po siya kalaki, para po siya mga 10 inches ang haba. So, i-connect lang po natin siya doon po sa ating pong slot, charger slot. Then, pwede na natin siyang isaksak sa ating pong mga USB slots. Like example sa mga desktop, laptop, as long as meron po siyang USB slot. Gagamitin na po natin siya sa ating pong Bluetooth device tulad ng mobile phone. So, isuot po muna natin. So, right side piece, left side piece. So, dito po natin siya gagamitin sa aking pong personal phone. I-open po natin ang ating Bluetooth sa settings. So, peeps, para i-turn on yung ating pong device, yung ating pong Bluetooth headset, kinakailangan po natin siyang i-long press. I-long press po natin ang ating pong right side piece. Power on. Sa kabila. Power on. Ngayon, dahil naka-power on na siya, kinakailangan natin i-pair sa ating pong mobile phone. Ayan, makikita na po siya dito po sa ating pong second, sa first. Ayan po, sa pinaka-itaas dito po sa bandang to, Lenovo. Ayan po siya. So, i-click lang po natin siya para ma-connect. Ayan, narinig ko na siya, connected ang sabi. Ayan. Nakalagay na po siya na connected. Ayan po, Lenovo. Ayan po siya, Lenovo. And then, ito po yung ating pong nagsasabi na siya ay connected na. Okay? Magpapatugtog po tayo ng ating pong music. Punta tayo sa YouTube. Ayan. Pipili tayo ng ating pong ipi-play sa YouTube. Ito po ang ipi-play natin. Meron po siyang advertisement. So, i-forward na natin. Wow! Tagasan natin. So, peeps, okay yung ating pong sounds. Magkabilaan po siya ay malinaw, clear yung ating pong sounds. Ganda po siyang gamitin kapag naglalakad po tayo dyan sa daan o nasa bahay lang po tayo na meron po tayong mga kasama dito po sa room kapag meron po tayong pinapanood o may pinapakinggang mga sounds or music. Yun po ang kagandahan nito. Kapag ibabalik po natin siya, siyempre, i-open lang natin yung ating pong nag-auto close siya. Yan. So, babalik lang po natin siya dito sa ating pong pagkakalagay. Yan. Oops.
Very secured yung ating pong casing. Close. Yan. Ay, pips, meron pa po siyang kasamang rubber cover. Ayan po siya. Diba? Ang galing. So, siya po ang magsisilbi pong magiging cover para dun po sa rubber ng ating pong earpiece sa left and right. Actually, meron po siyang 1, 2, 3, may 4 pieces po siya. So, siguro kapag ka nawala yung iba, lalo na kapag ka medyo burara tayo, minsan nakakaligtaan natin yung ating pong cover kung saan meron po siyang kapalit. Pero hindi po tayo ganoon. Yun. O minsan din naman, minsan nasisira, meron po tayong pamalit na extra. Anyways, ang presyo po nito ay nagkakahalaga po siya ng 43 dirhams sa nabili po nating online shop dito sa Abu Dhabi. So ngayon, meron na po tayong bagong accessory para po sa ating pong gagamiting mga device. Like example po, yung ating pong desktop, yung ating pong laptop, at dun din po sa ating pong mobile phone. Yung po, nagpe-pair po siya sa kahit ano pong device. Wow! So maraming salamat po sa inyo pong pagsubaybay sa aking pong video na ito, sa aking pag-unbox. Kung nagustuhan nyo yung aking pong video, don't forget to subscribe, like, and share. Meron po kayong thoughts, just comment down below and hit the bell for the notification of my new videos. Thank you!